Yung app na sinasabi ko po sa inyo, no? At kung mahilig po kayong magbasa, ay tamang-tama po to para sa inyo. Dahil nagbabasa ka lang, ay kikita ka pa. Hello mga ka-BARBIE, it's me, Barbs TV. Kung ikaw ay napadaan sa aking channel at kung hanap mo kung paano kumita ng extra income online, ito ang channel na hanap mo. Dahil sa channel na ito, nag-a-upload ako ng mga applications, website, at crypto mining and investment gamit ang inyong mga cellphone, laptop at computers na pwede mong magamit kumita ng pera. At hindi lang yan, namimigay din po ako ng cash giveaways through GCash. So ano pang hinihintay ninyo? Sali na! Paano sumali? Ito ang ating mga mekanika. Subscribe na at i-click mo na rin notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. At huwag kalimutang sumali sa ating mga social media. Nandyan ang ating Telegram group and updates at Facebook page na makikita sa ating screen. Gamit ang ating social media group ay pwede po kayong magbahagi ng inyong mga tanong at pruweba ng kitaan sa ating mga applications and websites. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Hello mga ka-BARBIE! Welcome back to my channel! So today's video po ay may ituturo po tayong bagong app at kung ikaw ay mahilig magbasa ay tamang-tama itong video na ito para sa iyo. So bago natin uumpisan yung ating video at kung ikaw ay bago at napadaan lang sa aking YouTube channel ay huwag mo pong kalimutan na i-click at i-subscribe yung ating button para po lagi kayong updated sa ating mga bagong upload. At hindi lang yan, namimigay din po tayo ng mga pag-giveaways. Paano ba sumali? Tingnan na lang ninyo yung ating comment section at yung description at nandoon po yung ating mechanics. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! So ito po yung app na sinasabi ko po sa inyo, no? At kung mahilig po kayong magbasa, ay tamang-tama po to para sa inyo. Dahil nagbabasa ka lang, ay kikita ka pa. Tawag po pala sa apps na ito ay Readoo. Ito pong Readoo ay sa pagbabasa natin ay mayroon po tayong puntos or points na nagigain dito. At hindi lang yan, no? Dahil po mahilig din po akong magbasa ay gamit na gamit ko talaga ito. So yung gagawin lang po natin is i-explore po muna natin. So dito sa bookstore po ay meron po tayong ito po bookstore natin sa bandang ilalim ay may category po siya na may discover, new arrivals at saka genre. So dito po sa ating discover meron tayong makikita dito na trending. So ito po ay dito po natin makikita. So ito po yung 10 trending na mga babasahin po, no, sa apps na ito at ito po yung pinakapatok na mga babasahin. So dyan po yung trending natin. Then dito naman sa new arrivals po, no, ito po yung mga bagong labas na mga babasahin. So ayan po, makikita niyo dyan. At the same time po, dito sa genre naman po, dito natin makikita yung iba-ibang basahin. Meron tayong discussion, meron tayong LGBT, fiction, kung mahilig kayo sa fiction. Ako mahilig kasi ako sa mahilig pala ako sa fanfiction. Ayan, mahilig ako dyan. Then sa romance. So ayan, yun yung mga natin na makikita dito sa bookstore. While dito naman po tayo sa library, ay dito po natin masisave ang lahat ng ating mga gustong babasahin. So start na po ako basa sa Step Brother. So ayan, kaya automatic siya na-save dito. So i-click lang po natin yung plus add and i-add na lang po natin ano po yung ating gustong babasahin. So ayan po, no. While dito naman po sa me, ay dito naman po natin makikita yung profile at pwede natin i-edit. So kung ikaw ay bago pa lang, so ayan, i-click mo po muna yan para makapag-register. So i-click natin yan. Then after po, register na po kayo via email ba or Facebook. Ayan. Then save lang natin. Okay? Then after nyan po, paano po tayo makaka-earn? Just click this one, earning. Ayan, coin. So ayan po. And then, pwede po tayo makaka-earn dito na sa pag-visit lang daily. So meron po tayong points by points today. Then tomorrow naman. So ganyan. Yan po ay makakuha po tayo ng puntos. Okay?
So, paano po ba tayo makaka-redeem ay makakuha ng mga puntos dito? Ay ipa-follow lang po natin yung mechanic na yan. Read 10 minutes po muna to get 2 points. At the same time, 30 minutes for 5 points, 2 minutes for another 16 minutes. At the same time, 16 points for 120 minutes or 2 hours. So, mahaba po yung mga babasahin, may mga 2 chapter, 3, 4, 5 chapters po, kaya makaka-earn ka talaga dito. Okay, so wag po natin kalimutan, i-click po yung go para po ma-earn natin yung points. Okay, naman sa baba po is i-click lang po natin to, for example yan, claim. Ayan, so naka-earn na po tayo. So, earn lang po tayo ng earn, then pwede po tayo makaka-earn via din, through watching videos nila. So, ayan, example po natin para maintindihan ninyo. Ayan. So, kung napapansin po ninyo, mabilis lang po yung ating videos or advertise. So, ayan, pwede natin exit for 15 seconds lang. And then, automatic naka-gain na po tayo ng 5 points. Ayan. So, dito naman po tayo pumunta sa redeem. Ayan po. Ayan po. So, yung redeem po, dyan po natin makikita yung ating mga mapi-payouts. Ayan po. Then, dito po natin makikita yung unlimited 100 points po per day. So, for 7 days naman po di tayo makaka 1,000 points. And then, for 30 days naman po, pwede tayo maka 5 points. 5,000 points. Ayan po. And then, kung makakaipon na po tayo ng puntos, we can convert na po, into $10 po. Ayan. At saka $50. So, ayan po. Ganun po siya kalaki. Ayan. Click lang po natin yan. And then, ayan po, automatic redeem lang natin if meron na po tayong enough. So, ganun lang po. Labas muna tayo dito. And then, after that po, makikita po natin dito yung ating puntos kung ilan na po. Ayan. Po, meron po tayong 31 dyan. So, ayan. And then, dito naman po sa baba, makikita po natin dito yung ating invite code. So, sa invite code naman po natin, everyone invite nyo po ay meron po tayong automatic na $1 o $1 po. So, ika-copy lang po natin yung ating invitation. So, ayan po. Ayan. Pakigamit na lang po ng aking invitation po, para meron po tayong pang giveaways po. So, ayan, ibabalik ko naman po sa inyo yan. Yan po yung pang giveaways natin. So, ayan po. So, kung ayaw nyo naman po gamitin yung aking referral, you can pick naman po sa ating comment section or pakilapag na lang po sa ating comment section ang inyong mga invitation para magamit po naman. So, ayan. Sa invitation code naman po, yung gi-invite nyo po ay nagbabasa po siya, ng every 20 minutes po ay makaka-receive ka agad ng 0.10. So, ayan po yung mga rules natin. So, ayan, kung ifa-follow po yan ng ating mga na-invite natin. So, makaka-receive po tayo ng mga centavos po na US dollar. So, ayan po. And then, magbabasa lang po tayo, then share lang po natin. So, dito naman sa bandang baba po, nandito yung invitation natin. So, sulat naman po or pakilagay na lang po sa ating invitation code para po meron po tayong magamit na pag-giveaway sa inyo. So, ayan po, So, ayan. So, kung mahilig po kayong magbasa at kayo po ay book lover din, bagay po to para sa atin. At lalong-lalo na mahilig po tayo sa mga romance at saka sa ating fanfictions. So, ayan po. Kung wala na po kayong, kung meron po kayong tanong or question, meron po tayong comment section dyan. At paki-comment na lang po at sasagutin po natin hanggat kaya ko po masagot. So, ayan lang po, So, before po tayo magtatapos yung ating video, ay mamimigay po muna tayo ng pag-giveaway. So don't forget po, i-share yung ating video at i-like. Ayan lang po. So, let's start na. So, ngayon po, sisimulan na po natin yung ating pamimigay ng pag-giveaway. So, advance congratulations po sa ating mananalo today. So, start na po tayo. Ayan. So, congratulations po sa ating napili sa comment picker natin na si Sir Kenny Adams. So, congratulations po. So, ngayon naman po, pipiliin po natin yung ating pangalawang mananalo. So, ayan. So, congratulations po sa ating pangalawang mananalo today na si Sir Jason Javier. So, congratulations po. By again po, sa lahat po ng ating mga winners today po, ay post na lang po natin ito sa ating Facebook page at sa ating Telegram group. Kung hindi pa po kayo nakapunta, nandito lang po sa ating comment section at sa ating description yung ating link para po makapasok kayo doon at automatically po kayo ay makapunta na agad doon sa ating Telegram group at Facebook group. Pala yung ating Facebook group. So, you can post po dito, ng mga about earnings po
related po sa ating topics, and then you can post and react naman po dito. Paki-follow na lang po sa ating rules, at again po no, you can invite po naman, and then pwede po kayong sumali sa ating pag-giveaways din po no dito sa Facebook at yung pag-contest natin. Ayan. So ito naman po yung ating Telegram group no. So dito po pinopost ko din po yung mga updates natin. Kung wala kayong Facebook group, kung wala kayong Facebook, you can visit naman po sa ating Telegram group po no. Then dito natin na ipopost yung ating ibang updates po. Okay, so thank you po again, and God bless po sa lahat.